Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng kaklase ko na itago na lang natin sa pangalang Elmer. Taong 1990, Leganes, Iloilo. Itong mga panahong ito, nakapangasawa si Elmer ng taga Iloilo. Nga pala, tubong Maynila itong si Elmer. Bilang taga Iloilo ang kanyang napangasawa, ay dito na rin siya nanirahan. Sa kasamaang palad, hindi sila nabigyan ng anak ng kanyang asawa. Dahilan kung bakit sila naghiwalay. Bagaman walang pamilya sa Iloilo, mas pinili ni Elmer ang manirahan dito. Nakatira siya sa isa sa kanyang mga kaibigan na si Mingoy. Matalik na magkaibigan ng dalawa. Magkasama din sila sa trabaho. Madalas silang lumalabas kapag gabi para magpunta sa mga bahay aliwan dito sa aming lugar. Wala lang, tambay-tambay, inom ng konti, tapos uuwi na silang dalawa. Dahil nung mga oras na yon ay hindi pa matanggap ni Elmer na hindi siya mabigyan ng anak ng kanyang asawa. Madalas kasing tulala itong si Elmer at halos wala sa sarili. Inaaliw na lamang siya ni Mingoy dahil kung walang kakausap sa kanya, malamang nabaliw na ito. Isang araw habang nasa trabaho, naisipan ni Mingoy na ayain si Elmer na dumalo sa isang pistahan sa kabilang bayan. Pumayag naman ito sa paanyaya ng kaibigan dahil wala naman silang gagawin kinabukasan. Sarado ang tindahang pinagtatrabahuhan nila tuwing linggo. "Tol, sama ka sa akin bukas ha. Punta tayo sa kabilang bayan. Pista dun eh. Maraming handa. Maraming tsibog." Anyaya nito sa kaibigan. "Ikaw talaga puro ka pagkain. Sige ba, sasama ako. Masaya naman siguro dun pare." Tugon ni Elmer sa kaibigan. Kinagabihan, habang naghahapunan ay nagpaalam sila sa mga magulang ni Mingoy na makikipesta sila sa kabilang bayan. "Naku Mingoy, mag-iingat ka sa bayan na yun ha. Maraming sabi-sabi na may mga aswang doon. Mag-ingat kayo. Baka mayanggaw kayo ni Elmer doon." Wika ng tatay ni Mingoy. "Oo tay, pero huwag kayong mag-alala. Hindi ako tatabla nun." Matawa-tawang wika ni Mingoy sa kanyang ama. At dahil bago sa pandinig ni Elmer ang salitang yanggaw, hindi niya napigilang itanong sa tatay ni Mingoy ang tungkol dito. Tito? Ano po yung yanggaw?" Tanong nito sa tatay ni Mingoy. "Elmer, makinig ka. Ang yanggaw ay pagpapasa ng kakayahan ng isang aswang sa isang tao. O kung sa sakit, panghahawa. Naku iho, sisiguruhin ko sa'yo na di mo magugustuhan na mayanggaw." Wika ng tatay ni Mingoy. Kinabukasan ay agad na nag-ayos ang dalawa para umalis. Kanya-kanyang papogi ang dalawa. Paglabas nila ng bahay, kinantsawan pa sila ng nanay ni Mingoy dahil napakalayo pa lang nila. Amoy na ang pabango nilang dalawa. Kamot ulo namang umalis ang dalawa. Pagdating nila sa kabilang bayan, agad na nagtanong si Elmer kung saan sila makikikain at kung may kilala ba si Mingoy sa lugar. Ngumiti lang naman sa kanya ang kaibigan at sinabi nitong, "Wala akong kakilala dito, tol. Pero
Pwede tayong makikain kahit saang bahay dyan. Piliin lang natin ang pinakamalaking bahay at yung may pinakamasarap na handa. Wika ni Mingoy. Naku pare, nakakahiya naman pala yung gagawin natin. Huwag na lang kaya tayong tumuloy. Nahihiya ako eh. Tugon ni Elmer sa kaibigan. Pero dahil sa pamimilit ni Mingoy, ay napapayag niya ito. At yaman din lamang na nandun na sila, sinakyan na lamang ni Elmer ang trip ng kaibigan. Tanghali na nung nakahanap sila ng bahay na makakainan. Hindi yung kalakihan pero may lechon kasi, kaya doon na lang sila pumasok. At wala nang intro-intro. Agad na kumuha ng pinggan si Mingoy, sabay pitas ng balat ng lechon. Siyempre, ginaya din ni Elmer ang ginawa ng kaibigan. Habang kumakain ay nag-uusap ang dalawa. Kasi itong si Mingoy, ang paningin niya ay nasa mga dalaga. Tol, tingnan mo yun oh. Ang ganda! Wika nito sabay turo sa dalaga gamit ang hita ng manok na hawak-hawak nito. Uy pare, nakakahiya ka na. Ang daming nakakarinig. Tingnan mo nga oh, pinagtitinginan na tayo. Nakayokong wika ni Elmer sa kaibigan. At matapos nga nilang kumain, ay umalis na din sila kaagad sa bahay na yon. Palakad-lakad silang dalawa nang mapansin ni Elmer ang isang lalaki na nakaupo lamang sa isang sulok habang nakatingin sa mga kumakain. Sa hindi malamang dahilan ay nilapitan niya ito at kinausap. Manong, bakit ho hindi pa kayo kumakain? Tanong nito sa matanda. Tumingin naman ito sa kanya at ngumiti lang. Sige lang iyo, pumasok na kayo ng kaibigan mo at huwag kayong mahihiya. Wika nito. Siya pala ang may-ari ng bahay na yon at inaabangan niya ang lahat ng mga taong dumaraan. Inaanyayahan niya ang mga ito upang kumain sa munti niyang bahay. At dahil nahihiya silang tumanggi, pumasok sila at kumuha ng pinggan. Busog pa naman sila kasi nga, kagagaling lang nila Mingoy sa kabilang bahay at naparami ang kanilang kinain. Pero bilang respeto sa matanda, kumuha si Elmer ng handa nitong kakanina. Simple lang ang handa ng matanda at mapaghahalataan mong pinaghirapan niya talaga ang paghahanda at kokonti lang ang mga taong nandoon. Mabibilang mo lang sa daliri mo yung mga nakikikain doon. Si Mingoy naman ay hindi kumuha ng kahit ano sa mesa. Naupo lang ito sa tabi ni Elmer at napansin niyang napakatahimik na ng kaibigan niya. Uy pre, ba't ang tahimik mo yata? Masakit ba ang tiyan mo? Yan, takaw mo kasi. Wika ni Elmer. Hindi tol, kasi yung bahay na pinasukan natin kanina, nakalimutan kong sabihin sa'yo. Yung may-ari ng bahay na yon, bantog na bantog palang aswang. Seryosong wika nito na tinawanan naman ng kaibigan. Naku pre, huwag kang ang ganyan. Ang dami mo pa namang nakain dun kanina. Wika ni Elmer sa kaibigan. Ngunit tumingin ito ng seryoso kay Elmer at nagsalita ng, Hindi tol, seryoso talaga ako. Bantog na aswang yung mga yon dito sa bayan na to. Muling tugon ni Mingoy sa kaibigan at agad na itong nag-ayang umuwi. Habang palabas sila ng bakuran ni Elmer,
ay nakasalubong nila ang matandang nag-aabang sa mga bisita. Otto, nabusog naman ba kayo? Mag-iingat kayo sa pag-uwi. At salamat sa pagpunta. Wika ng matandang lalaki. Kapansin-pansin ang tingin ng matanda kay Mingoy. Pero hindi na lang sinabi ni Elmer sa kaibigan niya. Pagdating nila sa bahay ni Mingoy, agad na pumasok si Mingoy sa silid nito at naninibago si Elmer sa kaibigan niya kasi ganong oras nag-aayayo na magpunta sa bahay aliwan malapit sa kanila. Pero nung gabing yon, hindi. Inisip na lamang ni Elmer na baka napagod lang ang kaibigan niya. Kaya hinayaan niya na lamang ito. Hindi na rin ito kumain ng hapunan. Busog pa siguro. Kinabukasan ay maaga na silang umalis papunta sa kanilang trabaho. Kakaiba ang ikinikilos ni Mingoy. Tahimik na tahimik ito at malimit lang magsalita. Napakadaldal nun at mahilig mangulit. Napansin din ito ng iba pa nilang mga kasamahan. Himala daw na tumahimik ang tindahan. Hindi pa din pinansin ni Elmer ang nangyayari sa kaibigan kasi maayos naman itong kausap at hindi naman masama ang kanyang pakiramdam. Hanggang lumipas ang 1 linggo, doon na nagsimulang magbago ang pag-uugali ni Mingoy. Palaging masama ang pakiramdam niya at tinatamad na din itong lumabas ng bahay. Hindi na din ito pumapasok sa trabaho dahilan para mag-alala sa kanya ang mga magulang niya. Tinanong naman si Elmer ng tatay ni Mingoy kung ano ang nangyayari sa anak nito. Hindi rin naman makasagot si Elmer dahil hindi niya din alam ang nangyayari sa kanyang kaibigan. Kaya minabuti na ng tatay ni Mingoy na pasukin ito sa kanyang silid. Dahil nais din ni Elmer na malaman ang nangyayari sa kanyang kaibigan, ay sumama ito sa tatay ni Mingoy. Pagpasok nila sa silid nito, ay laking gulat nila Elmer dahil sobrang baho ng silid ni Mingoy. Na hindi naman pangkaraniwan dito dahil masinop itong si Mingoy, lalo na pagdating sa pag-aalaga sa kanyang sarili. Para nga itong babae kung mag-ayos ng kwarto Pero nung araw na yon, napakalaki ng pinagbago ni Mingoy. Dahil hindi na ito naliligo at nagagalit ito kapag pinipilit ng ina niya na maligo. Pinatingnan na din nila ito sa doktor at walang nakitang sakit kay Mingoy. Kaya naman pinauwi na lamang sila. Lumipas pa ang ilang araw at dito na naalarma ang mga magulang ni Mingoy. Sa kadahilanang naglalaway na ito ng walang patid at panay na din ang angil. Isang gabi, bigla na lamang itong lumabas at sa bintana ito nagdaan. Ilang araw din itong nawala at alalang-alala ang mga magulang niya dito. Kung saan-saan na naghanap ang mga magulang ni Mingoy pero hindi talaga nila ito mahanap. Hanggang sa napabalita na lamang na may sunod-sunod ng pagkamatay ng mga alagang hayop sa kanilang lugar at wakwak ang mga sikmura nito. Wala na din ang mga laman loob ng mga hayop na animoy kinain ng kung anong mas mabangis pang hayop. Naisip ni Elmer ang mga sinabi ng ama ni Mingoy bago pa sila magpunta sa pistahan. At pumasok sa isip nito na baka nayanggaw ang kanyang kaibigan. Hindi naman ito binanggit sa mga magulang ni Mingoy dahil sa natatakot din siya sa magiging reaksyon ng tatay nito. Hanggang isang gabi,
Habang nakaupo si Elmer sa labas ng bahay at naninigarilyo, ay biglang may kung anong kumalabog sa kanyang tabi na animoy nahulog na bunga ng nyog. Napatayo siya kasi nagulat siya sa kalabog eh. Mas lalo pa siyang kinilabutan nang makita niya na ang sanhi ng kalabog ay isang tao. Ang kaibigan niyang si Mingoy. Inilawan niya ito gamit ang hawak na lighter at nakita nito na basang-basa ng dugo ang damit ng kanyang kaibigan. Kaagad niya itong nilapitan at inalalayan papasok sa loob ng bahay. Laking gulat din ng mga magulang ni Mingoy nang makita nila ito. "Mingoy anak, anong nangyari sa'yo?" Mangiyak-ngiyak na tanong ng nanay nito. "Nay, Tay, pakiusap. Itali po ninyo ako, Nay." Mangiyak-ngiyak na pakiusap ni Mingoy sa mga magulang. "Ha? Bakit anak? Ano bang nangyari sa'yo? Saan ka ba nanggaling? At saka, bakit ka namin itatali?" Sunod-sunod na tanong ng nanay nito sa kanya. "Basta, Nay, huwag na kayong magtanong. Itali niyo na lang ako para wala nang mapahamak, Nay. Tay!" Pagmamakaawa ni Mingoy sa mga magulang. At dahil halatang desperado na talaga itong si Mingoy, sinunod na lamang ng kanyang ama ang kanyang kahilingan. Gamit ang kadena at malalaking lubid, iginapos ng kanyang ama ang mga paa at kamay nito. Awang-awa si Elmer sa kalagayan ng kaibigan, kung kaya minabuti niyang sabihin na lang ang kanyang hinala sa mga magulang nito. Sinalaysay ni Elmer na nagsimula lang ang pagbabago ng kaibigan niya nung araw matapos silang makipista sa kanilang bahay. Pero ang ipinagtataka ni Elmer ay iisang bahay lang naman sila ng pinuntahan. Bakit ang kaibigan niya lang ang nagkaganon? Dahil sa mga narinig nila, agad na napamura ang tatay ni Mingoy. Talaga! Nayanggawang anak natin, Marieta! Puntahan mo si Manong Elias! Baka may maitulong pa siya para maagapan ang anak natin! Wika ng tatay ni Mingoy. Maya-maya nga ay dumating na ang nanay ni Mingoy kasama ang manggagamot na si Manong Elias. At laking gulat ni Elmer dahil yung Mang Elias na sinasabi ng tatay ni Mingoy ay yung matandang nag-aabang sa labas ng huling bahay na pinuntahan nila. Napatingin ito sa kanya at nagsalita ng, "Iyo, napakaswerte mo dahil kumain ka sa bahay." Wika nito na ipinagtaka naman ni Elmer. Bagaman may mga tanong ay minabuti na lamang nito ang tumahimik sa kadahilanang mas mahalaga ang buhay ng kaibigan niya. Agad na tinungo ng matanda ang silid ni Mingoy at hindi na ito nagdalawang isip pa. Sinabi na nito na tama ang hinala ng tatay ni Mingoy na nayanggaw nga ang kanilang anak. "Mamaya ko na ipapaliwanag kung paano nangyari. Ang mahalaga ngayon, maagapan natin habang hindi pa laganap ang sumpa sa katawan ng anak ninyo." Sinimulan ni Mang Elias ang panggagamot kay Mingoy. Halatang hirap si Mang Elias sa kanyang ginagawa dahil mayat maya ay humihinto ito sa pag-uusal. Pero nang matapos na ito sa pag-uusal, kumuha siya ng isang sisidlan mula sa kanyang bulsa at ibinuhos ang laman nito sa isang baso ng tubig. Pinulbos ang laman ng sisidlang yon na parang kulay pula at ipinainom niya ito kay Mingoy. Matapos yan ay nawala ng malay ang binata.
Maya-maya, isusuka na niya ang kung ano man ang itinanim ng aswang sa kanyang sikmura. Wika ni Manong Elias. Laking gulat ng lahat nang bigla na lamang nangisay si Mingoy habang walang patid ang pagtulo ng laway nito. Pakapal ng pakapal ang paglabas ng laway sa bibig nito. At unti-unti ay nagiging kulay itim na likido ang lumalabas sa bunganga ni Mingoy. At sa isang sulok naman ay nakaupo lang si Elmer at hindi makapaniwala sa mga nangyari sa kanyang kaibigan. Sa tanang buhay niya ay noon pa lamang siya nakasaksi ng ganitong tagpo. Nangingilabot si Elmer nung mga oras na yon at lalo pang nadagdagan ng kilabot nito nang biglang isinuka ni Mingoy ang isang itim na butike. Halos lumabas sa katawan niya ang kanyang kaluluwa dahil sa sobrang pangingilabot. Idagdag mo pa dahil sa kanya pa, iniabot ng matanda ang pangalawang pinagsahuran ng mga lumabas sa bunganga ng kanyang kaibigan. Muntikan niya pa itong mabitawan. At dahil dito, inutusan siya ni Mang Elias na dalhin ang planggana sa labas. At pagdating niya sa labas ng bahay, nakita niya na sobrang dami ang nakikiusyoso. Kaya kaagad niya itong sinigawan. "Hoy! Magsiuwi na nga kayo! Kundi isasaboy ko sa inyo tong hawak ko!" Galit na bugaw ni Elmer sa mga ito. At agad namang nagsipulasan ang mga tao sa takot na masabuyan ng kung anong hawak ni Elmer. At maya-maya ay nakasunod na sa kanya si Mang Elias. Ipinalapag nito ang hawak niyang planggana sa lupa. Dinasala ni Mang Elias ang planggana at laking gulat na lamang ni Elmer nang bigla na lamang itong nagliyab. Hanggang sa tuluyang natupok ang plangganang yon. Pagpasok nila sa loob ng bahay, ay kaagad nang tiningnan ni Elmer si Mingoy. Nakita nito ang mga latay na hagupit ni Mang Elias gamit ang baging ng makabuhay. Nagkasugat-sugat ito, pero nakita niyang mahimbing nang natutulog ang kanyang kaibigan. At bakas na din sa mukha nito na wala na itong nararamdamang paghihirap. Natanggal ni Mang Elias ang sumpa ng yanggaw sa katawan ni Mingoy at pinaliwanag niya din sa buong pamilya ang nangyari at kung bakit hindi tumalab kay Elmer ang pangyayanggaw. Ayon kay Mang Elias, si Elmer lang ang kumain sa dalawa nung pumasok sila sa bahay niya. At ang mga pagkaing nakahain sa hapagkainan noong mga oras na yon ay may mga dasal pang kontra sa yanggaw. Hindi kumain si Mingoy sa kadahilanang nandidiri ito sa ayos ng lugar. At ang mga lalagyan ng pagkain ay mga lumang plastik na pinggan. Pero sa pamamagitan ng mga dasal na inilagay ni Mang Elias sa pagkain, ay natunaw ang sumpa sa katawan ni Elmer. Nagpasalamat naman ito sa matanda at nagsilbi din itong aral sa kanila na hindi dapat hamakin ang mga mahihirap. Dahil sa lipunang ating kinagagalawan, ang mga kapuspalad pa ang siyang may mga mabubuting kalooban. Tuluyang gumaling si Mingoy mula sa kanyang karamdaman. Si Elmer naman ay umuwi na ng Maynila sa kanyang pamilya. Bagaman nagkalayo ang dalawa, hindi pa din naalis sa isip nila ang karanasan nila nang mismong dumalo sila sa isang pista. At kumain silang dalawa ng kaibigan niya sa bahay ng mga aswang. Okay, bago ako magbigay ng opinyon, shoutout ko muna yung bagong warrior member ko na si Benj Evardan.
At sa mga nag-renew ng badge na sina Priscil Calalo, happy 1 year sa'yo. At kay Mels Ayade. Yung shoutout ko para sa mga random subs, after na lang ng Mamaynitay natin, okay? Dun sa Mamaynitay finale, dun kayo mag-comment para ma-shoutout ko kayo dun sa susunod pa nating upload. Ang masasabi ko lang sa kwento na to, napakahusay nung manggagamot. Sobrang galing niya. Na-counter niya kagad yung pangyayanggaw ng mga kapitbahay niya. Pero nakakapagtaka lang, bakit alam nung mga aswang na may manggagamot o magaling mangontra sa lugar na yon, tapos hindi pa rin sila umaalis? Ano ba? Nakikipagtunggali ba sila dun sa manggagamot? O meron silang gustong patunayan para masakop nila yung buong lugar? Wala eh, hindi natin alam yung takbo ng utak ng mga aswang na yan eh, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.